tagumpay na nagliligtas. Ang tagumpay niya ngayon, siya rin ang nagliligtas. Sa harap ng malasay, nangyayaw ang magliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niya ang pinagumpay.
Sa pagsimula pa ay nakauna ang salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pagsimula pa. Sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay, at walang anumang nalikha na hindi sa pamamagitan niya. Mula sa kanya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Naliliwanag sa kaliliman ng ilaw, at hindi ito kailanman nagkapit ng kaliliman. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagnanganguan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw, kung hindi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ang tunay na ilaw na tumatanggap sa lahat ng tao ay dumating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita, binigka ang sanlibutan sa pamamagitan niya. Ngunit hindi siya nakikala ng sanlibutan. Naparito siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nananig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila ay naging anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan, ni sa pinan ng laman o sa magagawa ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kalakilangan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kalakilangan ito bilang buktong na anak. Nagpatuto si Juan tungkol sa kanya at ganito ang kanyang sigaw. Siya ang binutukoy ko ng aking sabihin. Ang darating na kasunod ko'y higit sa akin, sapagkat siya'y siya na bago pa ako ipinanganak. Dahil sa siya'y puspos ng pag-ibig, tayong lahat ay tumanggap mula sa kanya ng abot-abot na kaloob, sapagkat ibinigay ang kautusan sa pamamagitan ni Moises, ngunit ang pag-ibig ng katotohanan ay dumating sa pamamagitan ni Jesus Cristo. Kailan may wala na nakakita sa Diyos, subalit ipinakilala siya ng buktong na anak. Siya ay Diyos na lubos na pinamahal ng Ama. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Itukoy na namin ang Panginoon sa Kristo. Maligayang Pasko sa inyo. Maligayang Pasko, Father. Maligayang Pasko. Isinilang si Kristo sa bawat isa sa atin. Ang Pasko rin ay ang pag-fulfill or completion ng pangako ng Diyos na tayo ay sasabihin sa at alalayanin sa pagiging state natin sa kasalanan. Ano ang uri ng kasalanan? Pero magiging relevant lamang at makakapasok tayo sa spirit ng Christmas, sa spirit ng Christmas, kung tayo rin ay magiging totoo at ating gagawin at katotohanan at gagawin ang mga pangako na binitawan natin sa bawat isa. Umpisa tayo sa pangako ng mga mag-asawa na nung kayo pinasal, ay sinabi magsasama kayo for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness, in health, until death do you part. Totoo bang naging tapat kayo sa bawat isa? Gusto nyo ba mag-asawa? Mga anak, babasahin yan sa service of the Holy Family na kung saan sinasabi ang mga anak ay dapat magbigay ng respeto at umanaw ng loob sa kanilang mga magulang. Bukas babakitin yung daw mga anak na marunong magbigay ng respeto sa magulang na nangalaga sa mga magulang ay pinahahaba ng Diyos ang kanilang buhay. Kaya yung mga naunan na namatay ay
Ako nga mga kapatid, na kahit na nagkasama na ang bawat isa sa kanila, ay hindi dapat mawala yung care and support sa bawat isa. Hindi dahil kay pamilya na sila na hindi na kayo magkapatid. Hanggang buhay pa ang bawat isa, there should be care and support. That is a promise. Pangako na pinitawad ninyo sa bawat isa. Yung mga dating mga kapatidigan, best friends. Are you still best of friends or best of enemies? Nangako kayo na sana all. Nasa na si all. Ang naiwan na lang sana. Kasi hindi na kapag yung pangako. And therefore, ang challenge sa atin yung pasok ito ay magpakatuo tayo. Totohanin natin. Isa po kayo natin kung ano man yung pangakong binitawan natin sa Diyos. Ang promise ay hindi sumpa. Ang promise ay bagay na sinumpaan natin. Sinumpaan natin, pero hindi sumpa. Magiging sumpa lang ito kung hindi natin gagawin ang dapat na gawin natin sa buhay natin. Kung ano man yung pinangako natin. By this time, nagpakita na kayo ng mga gifts, mga regalo sa bawat isa. Kaya hindi sa ating pag-iisip na ang regalo ay totoong pambata lamang. Totoong pambata lamang. Ang mga regalo na nararapat para sa aming mga nakakahanda ay hindi ang material na bagay. Kung hindi ang mga bagay na kailangan, hindi mapapakita ng salabi o mapapakita ng pagmamakuri o mahal na regalo, hindi na ito gawin. Hindi na ito bagay na bibili. Hindi ito na bibili. Kung hindi ito ay pinagawa, sinasalita at sinasagutan. Hindi niya magandang mas yung katulad ng ginawa ng Diyos naman, yung kanilang yung kanyang salita ay nagtatawang na. Yung promise na ay padadala ng si Jesus ay nagtatawang na. Kaya si Jesus ay namumay bilang tao na katulad natin. Wala nang nasa kasalanan na katulad natin. And therefore, this Christmas, I would like to suggest the following, kung short man tayo sa budget, dito tayo makakibigin. Gabi na makakibigin. But because it is Christmas, I think kaya natin gawin ito. And magiging makulukan at magiging mas masaya ang pagbiliwang ng Pasko kung ang ilan lang dito ay magagawa natin. Hindi kaya mas maganda yung human touch of love. Kahit man lang tayo, kahit man lang, of course, social distance, yung yakap sa mag-asawa o yakap sa mga mag-iingan o yakap sa mga mag-iingan. Human touch of love. Hindi ka maganda rin yung human words of respect na respetuhin natin yung tama. Now, for this day, for a break, huwag na mag-criticize, huwag na siraan ng tao. Huwag na magkalat ng false news. Nakaraming ko, kinakit ko yung fake news na dalit na dalit yung isang babae, ilang kakalat ang pamilya na naapektuhan na. At naluluhan siya sapagkat yung bagay na hindi siya makapaniwala ang pinagkakalat. Pwede daw siyang kandidato sa Miss Universe. Nasasaktan siya. Kasi pinagkakalan ang nadaladadaw niya. Nasasaktan siya. Kasi alam niya, hindi ko. Hindi niya maganda na regalo yung nakikita mo, yung human eyes, but the human eyes can see, ay yung bagay na hidden goodness ng isang tao.
that we tend to judge by way of external without knowing na napakaganda pala ng kalooban ng tao. And that during this Christmas, pwede pa natin i-appreciate yung tao na itabas natin yung tunay na ugali, yung tunay na pagandahan ko ng tao. At hindi niya maganda na sa araw nito, instead na dali natin yung tao sa mali, dali natin siya, ibalik natin siya sa piling ng ating Panginoon. Mga kapatid, kung meron chance, either today or tomorrow, lumapit kayo sa Diyos. Makapangyarihan ng Diyos niya. Sapagkat sa apat na ito, na kung saan ay sinibihan natin yung apat na kanilang na simbolo ni Kristo, at ngayon ay pinag-isa sa pagdating ni Jesus, ano yung apat na ito? This is very basic and essential in life. That when we touch Jesus, kung iba natin sa mga bata, magwawan lang tayo sa kanya. Ano yung apat na ito? Bagong pagpasa. That is the first week of Advent. Yung unang linggo. Si Kristo yung bagong pagpasa natin. Na mabigyan tayo ng bagong pagpasa sa buhay. Lalo na sa mga nasa lahat ng Lord. Lalo na rin na wala ng member ng pamilya kung yung sa pamilya. That life has to go. That there is more to life than just yung na-experience natin. That at the end of the tunnel, there is always the light. Yung pangalawang linggo, yung kapayapaan. If you won't worry ng kapayapaan na kailanman, anuman bigat ang problema nyo sa buhay, you will still be able to sleep at night. Panatag pa rin ito. Hindi ito mayayari. Pangatlo, yung galak. The despite of the problems that you do face in life, and I know the faces of each one of you, alam ko yung pinagdadaanan ninyo sa buhay. And yet, you still are able to put on a smile. And nakapag-focus ka ba sa iyong trabaho? Why? Because there is something in you, that inner joy, that comes from the dead. At uli, ano bang uri ng tao ang meron at asawa mo? Ano bang uri ng tao ang kapatid mo? Ano bang uri ng tao ang kaibigan mo? Ang hirap mahalin. And yet still you are able to love and forgive that person. That is yung love, yung pag-ibig na meron ang ating Panginoon. You are in the right place. Tamang-tama. Kayo na nandito sa loob ng simbahan at uuwi kayo na bagong-bago ninyo si Kristo na kung saan nasa kanyang bagong pag-asa, nasa sa inyo, binibigay na sa inyo ang uri ng kapayapaan at ang galak at ang uri ng pag-ibig na ating iuwi sa araw ng Pasko. Kaya tama lang na kumanda tayo ng Merry Christmas kasi uuwi tayo na natanggap natin si Kristo sa banal ng mundo at talagay nito ang apat na essential basic elements in life ng meaning. Hope, bagong pag-asa, kapayapaan, peace, galak, joy, at panguli ay ang pag-ibig. Mga kapatid, Merry Christmas sa inyo at salamat at bumalo kayo sa pag-ibig ng sapagkat ibinibigay sa inyo ng Panginoon bilang mabalik sa inyong pagdalo sa birthday ng kanyang anak ni Jesus ang mga regalo na hindi kailanman mapapantayan na anumang regalo na pwede natin ibigay. Bauli natin ito sa pagkakipagkatin ito sa mga susunod na naman. Ang pag-asa, ang kapayapaan, ang galak, at ang pag-ibig. Magsitay tayo ng lahat sa pagsabay natin ng pamaya ang ating pananampalataya. Sumasampalataya po sa mga pangyayarin sa lahat. Thank you.
sa iyo, Ama, upang mapuspos kami ng dalangin at kapayapaan. Kung iwala ang iyong mga dalangin, Panginoon, pagpalain mo ang iyong mga dalangin. Panginoon, pagpalain mo ang iyong mga dalangin. Para sa iyong sambayanan, maging katapag na ginawa ang lahat ng mananampalataya na iwala ni Kristo sa daigdig, manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo ang iyong bayan. Yeah.
Pinawa ng Panginoon itong pag-aayos sa iyong mga kamay. Sa kuliyari ang karangalan sa ating kapinabanganan sa buong sambalin. Pwede naman pagkatapos ng hapunan, inawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniawag niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inuwin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bago pa lang hanggang ipan, ang aking dugo ay ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito
Ipagbuli natin ngayon yung misteryo ng ating pananampalataya. Ang mga
Tayo siya nag-aalis ng mga kasalanan na sa kalibutan. Mapapala tayong pinalilahan sa kanyang mapagkainan. Panginoon, ginawa naman ang pagdapat ng patuloy sa Isus. Tuloy sa Isus. Sa kanyang mga kalibutan. Ang katawan ni Cristo ay mamulod sa ating ng buhay na walang hanggan. Amen. At papalain kayo ngayon ng mga pangyarihan ng Diyos, ang Diyos Ama, Anak, at Espiritu.
Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang banal na misa, umayo kayong lahat ng kapayapaan upang ang Panginoon ay makahirin.